Hi, Pangya. Punta tayong Kaibong. Market tayo. Yan. Dito tayo pupunta. Kuha tayo ng crates. Hello, hello. Good afternoon. Mamadali tayo mag-market at hapon na ang inyong pangyab. May bigla ang pa-dinner. Tayo ng ulam. Tayong ulam. Ulam. Cheche. Tingnan niyo ang kaibo. Thank you. Tayong magbi-beef curry ako ngayon with beef balls. At nag-request yung aking alaga ng curry. Hindi pwede talagang hindi ako magka-curry pag isang linggo na dish. Wala ang pwedeng hindi curry. Then tayo ng balls. Beef balls. Tayo ng beef balls. Beef balls. Yan, beef balls. Here's the balls. Beef. Yan, ito. Beef balls. Then, vegetable. Maganda ng vegetable. Bili tayo nito. Bibili tayo nito. Wala ng vinegar sa bahay. Ay! Bibili tayo. Magluto kaya ako ng ano. Pagod. Mahal naman ng mga... Sabi ni Amo, bili daw ako ng... Ang laki naman ito. Magsusup ako ngayon. Kailan laki naman nun? Palinggi na lang. Repolyo. Repolyo tayo. Ay, cheche. Okay. Na market.
Shout out sa nanonood. Kuya. Shout out sa inyo. Nandito ako kay Kaibo. Namimili ako ng pang-dinner ng aking alaga at employer. Shout out Olga Salceda. Yeah. Sorry. Is this the free? Ah. Songgan. Oh, thank you. Ganyan dito. Pag marami kang pinamili, may free ka talaga. Kaya po. Basta lumampas ng 100. Pero po na. Yeah. I know. Iba ito mo, man? No. No. Octopus ah. Oh. Only $4. Simple ah. Ayaw niya. Suklian niya ng malaking laki. Ala niya. Sige ka. Wala akong barya eh. Sabi ko, octopus ang gamitin. Ayun. Kausap mo ko. Thank you. Shout out Georgia Vergara. Ang inyong kunyang nagmamarket pang dinner. At hapon na nakapag-market dahil hapon na sinabi na naman ng aking employer. Dismiyo Marimar. Kaya itong kunyang nyo ay aligaga na naman sa kanyang pamimili. Shoutout dyan. Sa shoutout ko mamaya yung bago ako umuwi. Sa shoutout ko yung mga nakuha ko na sa YouTube na comment na pangalan. Isa-shoutout ko yun bago ako mag-end ng live. Habang nagmamarket ako, samahan nyo ako. Yan. Brigitte Liguegan. Shoutout. Ayan, nandito ako. Dito ako bili ng aking pang dinner. Punta ako sa market. Yan. Pagka-market ko po, isa-shoutout ko na yung mga nailista kong kasama sa raffle. Kaya yung nag-comment pong isa-shoutout ko, pag wala po kayong share sa YouTube nyo, sorry po tayo ha, para bukas, sorry. Kailangan po makita ko pong may share kayo sa FB nyo, para po kayo po ang manalo sa ating pasasalamat na cellphone. Yan. Andito ako sa bridge. Tingnan nyo. Oh, terminal yan sa baba. Yan, terminal. Oh. Andito ako sa bridge. Bridge. Papuntang market. Yan. Araw-araw ganito ang inyong kunyang. Punta sa market. Susundo. Yan. Gagamit tayo ng elevator para madali tayo makababa. Yan. Shout out sa inyo. Tayo ng elevator. Shout out sa nanonood sa akin. Ingat kayo dyan kung nasaan kayo. Shout out din kay Agong. Nagpa-heart ang aking asawa. Andito ako mag-market. Kausap ko yan kanina, kakain lang namin eh.
Bili ako ng mantika pala. Ng mantika sa bahay. Diyos mio. Ang bilis ko sa mantika. Mahal-mahal pa naman ang mantika. Diyos mio. Ate, maldita ko. Shout out. Nag-live ako ate kasi anin ko yung mga nakuha ako ng nag-comment sa YouTube ko. Ay, pangyaw. I have this one. I'm so high. No, no. Yeah. Thank you, thank you. Suki ko dito ang mantika. Mura kasi dito ang mantika. Pag sa grocery ka bumili ng mantika, ay Diyos mio, mahal. 用定純嘅你 你投資得㗎，你話啦，冇所謂。呢個用嘅嗱，得，冇所謂，冇所謂。唔係㗎，咁你食咗啱啱就先得㗎。冇。呢個通常都食用嘅，好似食淡嘅。28， Yapak, 係 cha. 啊， Thank you. 呢個粟米啦， Aya, thank you. 平啲啊嘛，係啊，都買平啲㗎。 Suki ko yan. Kilala na ako. Yan, Menisu. Menisu, Menisu. Menisu, Menisu. Dito ang market ng inyong kunyang. Shoutout sa inyo lahat dyan, sa mga nanonood. Bibili ako ng bigas. Hindi ko kaya magbili ng mabigat. Bili mo na. Dito na lang bibili mo. Ay, Poki mo dako. Ay, Poki. Pagod. Ay, chit. 就俾一間加糖。你嗰啲唔得啊，你口得滯啊？得啊，你未得啊，你嗰唔得咗㗎啦，你一陣先啦。你買咩啊？ Hala, isa lang yung nakuha kong ano. Lagayan ng ano. Dapat kasi laging mayroong ganito dito pag namamili. Ganito, bag. Kasi, hindi ka bibigyan ng malaking bag dito. Bawal dito ang plastic. Kailangan malaki. 要多1蚊嚟。 Maliit lang. Isa lang nakuha. 而家就收你10蚊啊，要11啊，唔好意思啊。 Ay po. Shout out dyan, May Albalios. Shout out. Andito ang inyong kunya sa market. Cheche, I have this $30. 啊 俾塊雞蛋我。 你一皮雞蛋好。 Yeah. 所以我一斤沙糖。你呢啲幾多斤？ 30. 3斤。 Yeah. $30 only, Cheche. 33。你又要一皮雞蛋幾錢嘅35啊， ？35嘅好，你就俾3斤買先。 Ako po, ang bigat pa naman. Ayaw kong bumili ng marami. 買咩咧？ Mabigat na yung dala ko. 有。 Yan, 最 ito 細隻嘅 palengke 點 namin. 吧嚇？ Shout out Andrea Chavez. Shout out Nori Pilin Cruz. 冇乜肉喎，應係啊，嗰啲係該蝦皮嚟嘅。係啊，嗰啲蝦皮嚟嘅，有嘅。但係呢只又大隻，我嚟炒菜好呢只又大隻得滯。 Yan, tingnan nyo. 呢隻㗎啦。 Yan dito ang palengke. 5隻嘛。仲要又要啲。佢之前有隻好細隻啲嘅，泰國嗰啲而蝦米。家未開始有啊。哦，嗰隻未開始有。一過年嗰陣時人蒸蘿蔔都蒸有㗎啦，而家少人買又冇買到。呢隻大隻，震咗佢。好30。咁俾半斤苗柱仔先，我而家苗柱仔啊，同埋俾隻湖北蛋。哦，OK 好啊。 Thank you, Cheche. 砂糖。 Ayan. Doon tayo sa market. Sa market. Tingnan nyo ang market dito. Napakalinis. Hindi ka madidiri mag-market. Hindi ka madidiri Oh, shout out dyan, Jeffrey B. Atuli. Jeff, magsali ka sa akin. Mag-comment ka dun sa vlog ko. Tapos i-share mo sa FB mo.
Sali ka dito sa akin. Pinsan niya ng asawa ko. Sali na, Jeff. Para ano, kasi mamayang gabi last ko na kayong ililista. Last ko nang maglista ng comment para sa parapol bukas. Oh my God. Cheche, I have one this one. Hey, this tilapia. Haya? One? And one this how much? How much? Small one. A small one only, Huh? Oh my God. Cheche, one, Shout out Risian Summer, ate. This cheche is small one. $41? No more. No small? Yes. Only big here? Okay lang. Okay, 40. Okay, tinawaran ko na. Piso. Uli. Kaya, ito pang niya, papakitaan ko kayo. Yes, for soup, cheche. Papakitaan ko kayo pang niya magluto ng ganyan. Ini-steam ko rin yan, tsaka pinafry ko yan. Masarap yan, pang yaw. Yan. Pakikitaan ko kaya ng ganyan magluto. Ito, yan. Ini-steam ko rin yan. Black bean. Yung soup na may papaya pang yaw ang binili kong isda. Ito yun. Ito yun. Yung pinakita ko sa inyo, yan. Yan yung papaya na may soup. Dito ko yung binili. Ay, pasensya kayo dyan. Tatabingi-tabingi ang ano kasi. Ay, shout out dyan. How much, Cheche, all? 20. 40 and 60. Okay, thank you. Nakatawad piso. Ano ba yan? Kurepo. Piso lang tawad. Shout out dyan, Ate Nats. Kamusta po? Thank you, Cheche. Si Ate Nats Natalie Nonyos Maniklang. Yan, dati ko yan employer sa Kubili, Kamuni, Kubili. Project 23, Quezon City. Ay, Ate Nats, binigay ko na yung address ko. Binigay ko. Ay, sorry. Binigay ko na. Bahala ka dyan. Ano yun? Pang-steam yun. Masarap yun. Hindi ko alam kung anong pangalan nun. Tingnan nyo. Pang-steam yun, black beans with parsley. Tsaka, piniprito ko yun ng parang sa oysters lang. Masarap. Hindi ko alam yan eh. Kasi Chinese ang pangalan niya. Tingnan nyo. Oh. Oh, yan. Ang mahal niyan, no? Tingnan nyo. Mahal. 102. Binibili ko yan para sa amo ko. Pag nagluluto ako yan, pag gusto ko mag-special ng dish, pinapatulan ko yan kahit mahal. Pag gusto ko magpa-impress sa amo ko, pag hindi tinatamad. Yan. Minsan nabili ako niyan, no? Lapu-lapu. Ano pang yaw? Yan. Ayun, tingnan nyo ang umiltik dito. Ang liliit, pinapatulan nila. Oh, sa amin, hindi ang kinakain, maliliit. Dito, gustong-gusto lang mo. Ano pa ang kulang ko? Okay po ko. Ang lalaki naman ang labanos. Magsusot ako ngayon ng labanos eh. Yung binili ko, di bang isda? Ito na lang maliit. Ay, kaya lang pangit. Magsashoutout ako sa inyo ha. Pag ano, tapos ko mamalingke. Ang lalaki naman ang labanos. Magsusok ako ng labanos ngayon na may tilapia at saka yung itim na isda.
Ayun, fresh. So. Cheche, how much this? Yan, labanos to. How much? Yeah, $8. Oh! $8? Oh! Pag sinabing $8, wag kayong maniwala. Ay, kailangan magtawad. Hindi pwedeng basta na lang porket binigyan kayo ng amo nyo eh. Basta na lang kayo gagastos. Hindi pwede yun. Isop ako nito tapos kukuha ako ng labanos dun sa amo ko dati. Yung dati kong kinuhaan ng labanos, di ba nakita nyo, nagsup ako. Diyos ko, sabi ko sa inyo, pag nagustuhan ni amo yan, uulit-ulitin yan. Sabi ko sa inyo. Yan, itong ingredients yan. Ang parsley, oh, pangit. Hanap tayo ng iba. Kailangan, pag namili kayo sa palengke, hindi basta isa lang ang palengking pupuntahan yung stall. Ganap kayo ng fresh at mura. Ayan, gaya nito. Tingnan nyo. O, diba, ang isa niyan, parsley, ang isa niyan, 4. Pero pag nagbili ka ng dalawa, 7. Di dalawang bili natin para mura. O, diba? Para masarap yung soup nyo. Tapos, hingi ka pa niya ng ano, ng spring onion. Libre yan sa kanila. Cheche, I have this one. Oh, $5 lang pala, oh. Where's the spring onion, Cheche? I want spring onion. Yeah. Ah, no more na. Okay. Thank you. Yan. Yan, dito ako nabili niya kasi mura sila, di ba? Tingnan mo, may 10. 2. Ay, Diyos niyo, ang bigat na ng dala ko. Isa lang ang nadala kong ano, bag. Ay, Diyos niyo. Saglit lang. Ayusin natin ang ating dala-dala. Shout out sa nanonood dyan, ha? Shout out sa inyo. Ayusin ko lang yung dala-dala ko. Isa lang yung dala kong basket. Oh! Kala ko kasi konti lang yung nilista ko. Yung nilista ko konti, pero yung pinamili ko ang dami na pala. Ay, visit. Yan. Tapos, nilista ko. Check ko yung mga nilista ko dito. Celery, rice, chicken broth. Yun. Lang chicken broth. Shout out dyan, Carla Cecilia. Deo Calion. Shout out. Sino pa ba to? Andrea Calma, shout out. Marjorie Saugi Lina, shout out. Olga Saldina, shout out. Naku, pag ikaw nakaranas ng market, kailangan marunong kang maghanap ng suki mo. Tsaka yung tawag dito, malalaman mo yung price, tsaka yung gastos sa loob ng bahay ng amo mo. Yan. Ako, nagmarket talaga ako dito, lagi. 2 linggo pa lang ako sa amo ko, tinirin na ako magmarket. Ay, ang bigat ng dala ko. O, tingnan nyo. Dapat 2 basket ang dala ko. Bawal kasi ang lahat ditong nagmamarket. Tingnan nyo, pag may nagmamarket dito, lahat dito may eco bag. Yan o, may mga eco bag yan, mga yan. Kailangan may eco bag ka. Kahit may plastic sila minibigay, kailangan may eco bag. Kasi yung sasakyan dito ng minibus, pag nagtutulo yung mga bag nyo, hindi kayo pasakayin. Kasi gusto nila malinis. Tingnan nyo naman ang market dito, di ba? Ang linis o. O, may kanya-kanya sila, may wipe sila, bawat stool yan. Malinis sila. Bibili akong chicken broth dito kay Manong. Doon dapat para ako bumili sa binili ko mantika kasi mura doon dito. Mahal dito kay Manong. Coco, how much that chicken broth? Chicken broth, ah? Yeah. How much? Ah? So expensive, ah. Okay. Thank you.
Doon sa binilan kong isa, mura lang doon eh, malayo na. Saman. Thank you. O, tingnan mo, mahal. Cái đắng như mua. Cái đắng. No, no, no. No, no. So many egg in the house. Ganito ang egg namin, oh. Ganyan, in Japan. Yan. Mag-shoutout na ako, tapos na ako mamili. Shoutout ko na kayo doon. Mapunta lang ako doon sa mini park. Doon tayo mag-shoutout, tahimik. Oy, ninyo, Rizabal, shoutout. Jericho Gomez, shoutout. Tingnan nyo pang yung CR na binalag ko nung sa palengke. Yan yung palengke pala na binalag ko na. Hindi ko pinakita yung karinderya na andun, oh. Tingnan nyo yung CR dito sarado. Kasi ang CR dito, tuwing 3 times a day, nililinis yan. Ang linis kasi, ibang klase kasi talaga dito. At dito ang CR, walang bayad. Libre tissue, libre tubig pa. Diyos mayo, dyan sa Pinas, mag-CR ka 5 piso. Ihi 5 piso. Tai 10, ligo 20. Ay di wow. Dito wala. CR dito libre. May tissue pang libre. Parang ano pa, bahay. Ang ganda. Mag-shoutout ako doon. Shoutout ko sa inyo yung mga ano, mga nalista ko na. Hoy, Jerichos! Ninyo! Shoutout dyan. Sa inyo dyan, mga taga-Manggisok. Shoutout dyan. Dito na lang tayo mag-upo. No, tingnan nyo dito, oh. Center to ng ano namin, lugar dito sa amo ko. Yung building ng amo ko naroon, no. Makikita nyo, pakita ko sa inyo yung building. Ayan, no. Kita ko sa inyo yung building ng amo ko. Bahay ng amo ko. Dito ako dumadaan lagi pag nagmamarket. Yan. Yan, no. Kita nyo yan? Yung mataas na yan. Yan. Yung unahan na yan. Yan. Diyan lang yung building ng amo ko. Oh, shout out! Sabi ni Madilex Dimano Braga. Shout out po ate taga Mambungalon. Shout out mga taga Mambungalon, Kayokyukan, Manggisok, Mambulo, Kamanggahan. Shout out. Mga parte yan sa amin lugar. O, tingnan nyo dito yung mga laruan ng mga bata. Yan, dito na tayo. Dito tayo mag-shout out. At luluto na ang kunyang pagkatapos mag-market. Dito tayo. Dito ako minsan nakakain pag gusto kong mag-muni-muni pag wala akong gawa. Yan. Dito ako muni-muni. Pag ako galing market, tapos magpapahinga lang saglit. O, diba? Yun lang. Kasi, aakyatin ko lang yan, bundok na yan. Amin na. O, kita nyo yung building na yun, nakasilip. Yun na yung building sa amin. Yun na yung lugar ko. Yung pinakamataas na yun, no? Yun. 39 floor. Kita nyo ba? Hindi nyo nakikita eh. Shout out ko na sa inyo. Yan, ito lang. Malapit lang ako sa market. Kaya lang maakyat ka ng hagdan. Araw-araw ako na ganyan. Pero hindi naman namamayat. Ay, ano na tayo. Oh, sabi ni Carla Cecilia Ferrer, Gabok. Shout out. Mambini. Shout out. Sabi ni Sis Maris Chris. Shout out, Pangyaw. Shout out sa inyong lahat dyan. Ilabas ko na tong ating ano at anong oras na? Alas 3. Kailangan alas 3:30 mag-prepare na ng lulutuin. Dito pa yung luluto. Ay, tingnan nyo ugali ng amo ko, di ba? Hindi pa niya sinabi kanina umaga na magdi-dinner sila. Ngayon nila sinabi magdi-dinner kung kilang hapon na
Ganyan ang ugali ng Chinese, kaya kailangan malawak ang pasensya mo. Diyos me, Marimar. Paano kasi minsan talaga dito, pag Sabado wala akong pa-dinner. Tawag lang siya kaninang alauna. Sabi, Cheche, I want dinner at home tonight because I'm busy. I'm here in the work. I not go outside dinner. Sabi ko, okay ma'am, di pumunta na ako ng kusina. Maya tawag na may alaga ako. Cheche, I go to Diamond Hills. You get your Ryan kasi yung alaga kong bunso may ngayon tutor sa Diamond Hills ng English drawing. Ay di punta muna ako doon, sinundo ko muna. Tapos pagkadating ko, pinakain ko, yun, nagmarket na ako. Sabi ko, paano ako makashoutout dito sa mga to? Sabi ko, busy na. Ay, sabi ko, sama ko na kayo sa palengke. Ayan. Namalingki tayo. Kasama kayo lahat. Diyos me, yung Marimar talaga, Carla. Shout out Ate Grace. Yan, si Grace Duranat Dato. Ang galing yan maglagay ng Vienna sa ulam sausage sa CDO. Yan, shout out ko na yung mga shout out ko na yung mga natin dyan, mga nag-comment na. Shout out ko na, andito na para hindi na kayo maabala dyan sa ginagawa ninyo. Nakakahiya naman sa inyo eh. Alam niyo ba yung libro ko? Kung ano-ano mga drawing. Alam niyo ba yung mga drawing yung mga drawing ko? O mga drawing. Alam niyo ba yung mga drawing na to? Dami niyan, naksaya. Diyos ko, isang notebook siguro yung drawing kong to. Paano kasi, di ba, nagpagawa ko ng bahay, si paring Alex yung foreman doon, hinahanapan ako ng drawing. Ang dami talaga yan, pangyaw. Ang dami yan. Napunit na yung iba. Tingnan nyo. Ang dami talaga yan, oh. Mga drawing kong basta-basta na lang yan. Tapos, bigla ako nag-final na kasi nahiya na ako. Ang dami kong pinasa na. Sabi sa akin ni pare, din si foreman yun ng bahay ko eh. Yan. Sabi ni ano ba talaga ang totoo mari dyan sa drawing? Alam nyo, hanggang sa nangyari, dinrawingan niya na lang ako. Ayun, nakuha din niya yung drawing ko ng bahay na nagustuhan. Sabi ko, paano mo na drawing? Ay, tinugma daw niya yung gusto ko. Sabi ko kay pare, alam mo ba pare, isang notebook na upos ko. Ay, Diyos ko. Kaya yan, papakita ko sa kanya mag-uwi ko. Ay, Diyos ko, tawa ko ng tawa. Kay pare Alex, buti lang mahabang pasensya ng isang yun. Ay, kasi pag sinabi niya ganito, ayaw ko ng ganyan pare, gusto ko ganito. Sabi, sige, ano pang gusto mo? Ay, ganito gusto ko. Tapos, napormahan niya na. Bubuhusan na lang. Ay, pinabago ko, pinatanggal ko. Sabi ko, ayaw ko ng ganyan. Tanggalin mo yan. Alam nyo, ay hindi na tinanggal, di na lang binuhusan. Sabi ko, wag mong bubuhusan yan. Ayaw ko ng ganyang style. Ay, ganun talaga pag nagpagawa ng bahay, kailangan kahit wala ka doon, ma-check mo. Sabi ko, bahala ka makulit. Ay, di mo nyo ka talaga gusto. Hoy, pang grade 1 yan, may final house na ka, oh. Tapos, sabi ko na sana ako magaling mag-drawing, di ba? Sabi ko, nag-drawingan mo nga ito. Pinicture ang sabi ng anak ko, Mama, hindi ko maintindihan yung drawing mo. Ay, di mo gulo. Ay, yan, napakwento na naman ako sa inyo. Ang kabalastugan na naman ni Janice Atuli Hiromo. Ay. Ayan na, shoutout ko na sa Alam nyo, totoo lang, pangyaw. Kung hindi lang talaga ako, kung hindi lang talaga yung si paring Alex na gumawa ng bahay ko, hindi pikunin talaga eh. Ay, Diyos ko, siguro inayawan na kasi talaga naman napagod talaga sila magporma tapos ayaw ko pala. Sabi ko, parang Alex, hayaan mo na yan, wag mo nang buhusan, basta yung ano ko na lang gusto. O sige Mare, gano'n na lang, tawa ko ng tawa kay pare. Ay, dinrawing, siguro naawa na siguro sa akin kapapasa ko ng drawing. Pagka-umaga na rin nakita ko sa messenger, apa, may drawing. Yung pinakita ko sa upload noon, siya nag-drawing noon. Yung sa bahay ko, yung may family dream house, yung may drawing doon. Siya nag-drawing noon, pati yung sa loob, may drawing na yon, lahat may layout na yon. Ang galing noon.
Shout out yan sa'yo, paring Alex. Ano, marami ka pang customer na makuha. At ang galing mo talaga, promise. Ang galing talaga ng pare kong yan. Wala akong masabi. Engineer po yan, si paring Alex. Engineer siya. Sa Panganiban, lahat ng bahay ng Panganiban siya ang gumawa. hindi, engineer siya, pero hindi na nakali sa probinsya kasi siya lang talagang gumagawa sa bahay doon. Sa amin, sa Panganiban. Kaya yun, pag nagpagawa kayo doon, kailangan tawagan mo lang siya matagal pa lang. Schedule mo na kasi sobrang dami niyang customer. Yan. Edna mo. Shout out Edna Laguna Tuala. Shout out Rina Rilin Kalata. Tawa ng tawa si Agusto. Oo na, Agusto. Alam ko na yan. Drawing elementary talaga ako. Maayos ka. Kayo na. Alam mo naman ako. Alam ko lang drawing yun. Yung mata, bilog. Ay, amog yan. Insan Ruby, kaya natin yan. Kasama natin yan si Lord. Kaya kayanin natin lahat ang pagsubok. Yan. Shout out sa inyo dyan. Shout out ko na yung mga nandito sa aking ito. Tawag dito. Ilan na kayo? 83. 83 na kayo. Ayan. Shout out Perlin Hertas. Shout out Jasmine. Shout out Melina Cuela. Shout out Maria Flor Iniwan. Shout out Jade Janet. Shout out The Racing OFW. Shout out Melon Channel. Shout out Maricel Olpina. Shout out Mimay Imay. Shout out A Velasco Vlog 21. Shout out Malo Romequest. Shout out YouTube Pioneer Team. Shout out A Austria. Shout out Lee BTV. Shout out Christy. Shout out Manay Lee. Shout out Prince Joseph Ginon. Shout out Shane Rusty Buan. Shout out Jeril Puto. Shout out Lids TV. Shout out Isin Atuli. Shout out Elnora Kahalang. Shout out MCM Relin Channel. Shout out Juan Rizo. Shout out Reggie Mercado. Shout out Christy Disagon. Shout out Miss Hart. Shout out Jane Cayetano. Shout out Francisco Maglinaw. Shout out Lani Balijo. Shout out Kian Cool. Shout out Lorna Molina. Shout out Ana Marie Palasigi. Shout out Angelina Pakibot. Shout out Ilibu Gani. Shout out Kamaki TV. Shout out Jerry Tamayo. Shout out Nikki David. Shout out Josepine Isguera. Shout out Jason Manfred Morer. Shout out Cool M. Shout out Dan Diaz. Shout out Worker Vlog 04. Shout out Rosario Roquillo. Shout out Elina Maglinaw. Shout out Pobreng Nilalang. Shout out Ligaya Ansok Vlog. Shout out Danilo Didi Official. Shout out Antoinette Morades Vlog. Shout out Carla Cecilia Citra. Shout out Jenny Season. Shout out GC Cruz. Shout out George Alex Gio Galdo Estrella. Shout out Inday Nits. Shout out Estela Jimenez. Shout out Uragon Vlog. Shout out Lolet Boki. Shout out Grace Guyoharo. Shout out Marie Cassie. Shout out Janet. Shout out Marie Chris Cruz. Shout out Sita Diaz. Shout out Analisa Limong. Shout out Rose B Vlog Australia.
Shout out Rose B Vlogs Australia. Shout out Rimbong Reyes. Shout out Amis Adventure Vlog. Shout out Ayami Channel. Ayami Channel. Shout out Giyaput. Ano mga pangalan? Giyaput daw. Shout out. Shout out Inday Needs. Shout out Estel Jimenez. Shout out Judy's Channel. Shout out Marie Chris Cruz. Yan. Yan na po lahat yung nagpa-shout out sa akin sa vlog ko po. Yan po yung mga nag-comment po sa vlog ko. Kaya mamayang gabi po mag-comment na po kayo ngayon o kaya mag-share na po kayo sa FB para po mailista ko po kayo. Mamayang gabi last ko na pong isusulat ang mag-comment. Magsha-shoutout ako sa mga nanonood. Tawa si Marie Chris eh. Oh, sa Manggisog daw po, gulpi daw pong engineer. Shout out daw po. Shawarat. Shout out daw. Oh, shout out Ana Roda Palasigi. Ayan na, shout out Carla Cecilia. Shout out Ray Mariscal. Shout out Christine Java. Hi kabayan, kamusta? Shout out Agus Ramos. Shout out Marebi Atuli Abiliano. Ayan na po, nag-shoutout na po ako lahat. Yun po ay 83 lahat po kayo. Yan, kay Maring Analisa, shout out. Ingat dyan sa brain, sa Bahrain. Bahrain ka, di ba? Ayan, ako may na. Ay, nako. Drawing. Oo nga, Diyos ko po. Matyaga magparatanong kung anong gusto mong style. Sabi ni Agosto, sana all shout out sa lahat na shout out sa inyo, maray na hapon, marinda na, hain daw. Agosto, nasa tindahan yung merindahan, bakal ka, kaya 7-Eleven. Salamat, Carla Cecilia, ingat din kayo dyan sa Manggiso, kung nasaan man po kayo, ingat kayo dyan, mga pangyaw. See you tomorrow, hapon po, mga alauna, basta hapon, magla-live na po ako para marapol natin yung pasasalamat ko po sa inyong cellphone. Para po maibigay ko na po sa inyo dyan lahat. Kung ano po yung cellphone na nabili ko. May dalawa po yung housing. May memory card na po yun. 64GB. Na-install na po yun ng English. Nalagyan ko na po rin yun ng screen protector. Gagamitin nyo na lang po yun at i-install nyo po sa account nyo. Kaya good luck sa atin bukas kung sino ang mananalo. Kaya kailangan po yung mga na-shoutout ko na po, i-share nyo po yan sa FB nyo. Kasi pag wala kayong share sa FB, hahanap ako ulit ng iba. Magbubunot po tayo ulit. Kasi lahat naman po kayo, friend ko sa FB, kaya kayo lang naman po yung masi-search ko po yan sa FB nyo. Titingnan ko po yung FB nyo kung meron po kayo kahit isa. Mag-subscribe ka sa akin, tsaka mag-comment ka, tapos i-share mo sa FB mo, Agosto. Para masali kita, malaman ko yung pangalan mo doon. Mamaya ililista ko ulit. Oh, bago ko yun ihulog sa parapol, shoutout ko lahat yun. Mga nabasa ko at nalista kong pangalan bago ko ihulog sa bote. Para halo-halo natin. Sabay-sabay tayo magtingin. At sabay-sabay kong uhulog sa inyo yun. Makikita nyo po lahat yun. Para walang daya, walang butasan. Okay? At speaking to announcement, ulit-ulit ko po yan. Kahit nakukulitan na yung mga kapatid ko at anak na gustong sumali, hindi ko talaga sinasali. Wala. Kahit comment sila nag-comment sa YouTube ko, kahit nasabi sila, sabi, Mama, tita, sali mo ako. Hindi ko sinasali. Wala. Sinasabi kong hindi yan para sa inyo. Para yan sa mga subscriber ko at mga supporter na nagtitiwala sa akin. Para sa inyo yan, pangyaw. Kaya promise ko yan sa inyo, hindi ko isasali ang mga kamag-anak ko. Kapatid, asawa, anak.
Tapos yung anak ng kapatid ko, yun lang ang hindi kasali. Pero yung pinsan, pamangkin ng mga side-side na mga pinsan-pinsan, kasali po yan. Basta yung side ko lang po, yung side ko lang na kamag-anak, yung kapatid, asawa, anak. Hindi yan kasali. Malalaman nyo po yan kasi ang pangalan lang naman po ng kapatid ko ay Judith, Ryan, Christina, Anthony. Ako lang ang tapos ang anak ko naman Princess Jamaica Atuli, Patres Jomaris Atuli. Ang asawa ko naman si Andres Atuli. Oh. Wala po kayong narinig, 'di ba? Oh, 'di ba? Kasi ako po ang gumawa ng account ng cellphone nila kaya alam ko po yung ano nila. Yan. Salamat sa pakikinig nyo sa akin, pangyaw. Oras ng pagluluto ng inyong pangyaw. Ingat kayo dyan. Shout out, Litz. Hilario Palasigi. Si Junior nga. Si Diolito. Kahit hindi kayo shout out yun, wala man yun alam sa kanyan. Hindi alam ni Junior gumamit ng cellphone. Sabi ko nga sa kanya, i-share niya. Ay, sabi ba naman sa akin na gusto? Ate, ikaw na lang mag-share. Labot daw niya. Pakailam ko dyan, sabi ni Junior sa akin. Tingnan mo yan, kapatid ko. Sabi sa akin, pakailam ko dyan sa ginagawa. Ay, ganyan ang kapatid kong yun. Wala, si Tonton naman, si Anthony. Toy, panood ka naman sa YouTube ko. Ang sagot sa akin ba naman? Ano yun, ate? Anong papanoorin ko? Yung pinasa ko sa Messenger. Ang sagot sa akin, hindi ko alam, turo mo. Sabi ko, kung ano yung litra dyan na YouTube, pindutin mo at makikita mo yung pagmumukha ng ate nyo. Ay, sabi pa naman sa akin, sige, pag may load. Ay, tingnan mo mga kapatid ko, walang kaalam-alam. Diyos ko po, na ano na si ate niya, nagwawala na sa YouTube. Oo, sa basketball lang maurag si Junior. Diyos ko po, yan lang kapatid ko, tsaka si Kuya Ryan. Ay, speaking to Kuya Ryan, shout out dyan. Totoo po yung sinasabi ko sa inyo. Yung Kuya Ryan ko po, binala ko po talaga yan sa FB ko. Kasi ang kulit. Ay tingnan, hindi mo may bablock. Diyos ko po. Ang kulit-kulit. Ang kulit-kulit. Sobra. Diyos ko po. Nangungulit hingi ng 1 kilong bigas. Naghihingi po ng ay, iti-text ako sa comment section ko ng FB. Sabi pa naman, Ning, may lambing pa yan. May ganun pa yan, Agusto. Be, pahingi naman ako ng 1 kilong bigas. Sabi ko, Kuya Ryan, bakit ka nag-comment sa FB ko? Di sa Messenger ka. Sa Messenger ka mag-comment, hindi yung sa FB. Eh, Diyos ko, 1 kilong bigas, hingi ka. Ano yung kapitbahay kita sa FB? Tapos nakatira yung kapatid ko sa Batangas, Kalatak. Sabi ko, ay, ang kulit mo. 1 kilong bigas, hingi ka sa akin ng 1 kilong bigas. Messenger ka, mag-text ka dyan. Ay, ang kulit pa talaga, doon pa talaga. Ay, Diyos mio. Ang ginawa ko talaga, binalak ko talaga siya. Bahala ka dyan, sabi ko. Ganyan ang kuya ko, maglambing. Lambing lang niya yun sa akin, mga pangyaw, mga lambingan namin magkakapatid, ganyan. Ay, hindi kasi alam niya. Hindi daw niya alam kung paano mag-messenger. Ay, sabi ko kay kuya, ay, Diyos mio, pinanganak ka. Sabi ko, pinanganak ka pa noong panahon. Ay, sabi ko sa inyo, yung mga kalokohan ng mga kapatid ko, Diyos ko, kung alam niyo lang. Ay, kaya ang ginawa ko, binala ko talaga siya. Bahala ka dyan. Kaya, Diyos ko, pag hindi gusto yung pangyaw kasi dito sa Hong Kong, kaibigan. Kaibigan tsaka friend, ang tawag ng pangyaw. Ang tawag dito ng mga tao sa pangyaw, friend. Di ba naririnig nyo sa sa palengke, di ba kanina? Pangyaw, ganon. Pag may
may tatanong, Pangyaw, please, ganyan. Kaganon. Ang tawag doon, friend, please, ganon. Pangyaw dito, mga kababayan, ang tawag dito ay friend, kaibigan. Akala nyo langaw. Ay, Diyos mio. Ano na tayo? Yan, napapahaba na naman ang panungaw. Ay, sa panungaw. Or-otro ka na. Gusto. Ayan na. Leona. Shout out. Yan, kasamahan ko yan sa sa CDO. Okay. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na. Salamat sa chika-chika natin. Tapos na ang ating shout out. Salamat sa marami. Shout out sa inyo lahat. Ingat kayo dyan mga Pangyaw. Ingat kayo sa lahat-lahat kung saan man po kayo dyan. God bless po sa inyo lahat. Ako po si Bicolana OFW. Shout out po sa inyo. Nagpapasalamat sa suporta. See you tomorrow hapon. Maglalay po ako kahit maghapon po tayo mag-usap. Okay lang po kasi holiday ko bukas. Hapon po. Magrarapol na po tayo. Mapapasa inyo na po yung cellphone. Shout out dyan kay Ray Mariscal. Watching. Shout out dyan, Ray. Ingat ka dyan. Ingat ang iyong pamilya. Lahat kayo dyan, mga Pangyaw. Ingat sa lahat. Ingat kayo dyan, Pangyaw. Kung nasaan man kayo, salamat sa inyong pakikinig at panonood sa akin. Ayan. Napasama na naman ako sa inyong maghapon ngayong araw. Salamat ng marami. Ingat. Salamat sa suporta. Salamat, Pangyaw. God bless. Share nyo na po yung mga shoutout ko po dito. Mag-share na po kayo kasi para po panalo po kayo sa parapol po natin pasasalamat. Salamat po marami. Para sa inyo po yon. Salamat, Pangyaw. Ingat. Bye-bye.